YouTube channel. Like, share, and subscribe. Thank you so much. Hi mga kapatid! Kumusta kayong lahat? I hope na sa buti kayong kalagayan sa tulong ng ating Panginoon at healthy ang bawat isa. Narita ko mga kapatid mag po ng Bible verses dito sa Psalms chapter 51. God bless you everyone! Sabi niyo dito sa Psalms chapter 51 mga kapatid, maawa ka sa akin o Diyos ayon sa iyong kagandahan, kagandahang loob, ayon sa karamihan ng iyong mga malumanay na mga kaawaan, ay pinawi mo ang aking mga pagsalangsak. Hugasan mo akong lubos ang, sa aking kasamaan at linisin mo ako sa aking ka, kasalanan sapagkat kinikilala ko ang aking mga pagsalangsak at ang aking kasalanan ay laging nasa harap ko. Amen. Laban, laban sa iyo o sa iyo lamang ako nagkasala at nakagawa ng kasamaan sa iyong paningin. Upang ikaw ay ariing ganap pagsasalita ka at maging malinis pag humahatol ka, narito ako inayuan sa kasamaan at ang kasalanan ay pinaglihi ako ng aking ina. Narito ikaw ay ay nagnanasa ng katotohanan sa mga loob ng sangkap at sa, sa kubling bahagi ng iyong pagkikilala sa akin, ang karunungan. Linisin mo ako ng hisopo at ako'y magiging malinis. Hugasan mo ako at ako'y magiging lalo maputi kaysa, kaysa sa nyeba. Pagparingan mo ako ng kagalakan at kasayahan upang ang mga buto ng iyong mga binali ay magagalap. Ikubli mo ang, ikubli mo ang iyong mukha ng aking mga kasalanan at pawiin mo ang aking lahat ng mga kasamaan. Likhain mo ako ng isang malinis na puso, O Diyos, o mag, at magbago ka ng isang matuwid na espiritu sa loob ko. Huwag mo akong paalisin sa iyong harapan, at huwag mo mong bawiin ang iyong sandok, santong espiritu sa akin. Ibalik mo sa akin ang kagalakan ng iyong pagliligtas, at alalayan ako ng kusang espiritu. Kung magagaya, ituturo ko sa mga mananalansang ang iyong mga lakad. At ang, at ang mga makasalanan ay maghihikayat sa iyo. Iligtas mo ako sa, iligtas mo ako sa salang pagbububo ng dugo o Diyos. Amen. Pagpatuloy natin mga kapatid. Ikaw na, ikaw na, ikaw na Diyos ang aking kaligtasan at ang aking dila ay aawit ng malakas tungkol sa iyong katwiran. O Panginoon, bukhin, bukhin mo ang aking mga labi at ang aking bibig ay masasaysay ng iyong kapurihan. Sapagat hindi ka malulugod sa hain na kung di, dili ay bibigyan kita. Wala kang kaluguran sa handog na susunugin. Ang mga hain sa Diyos ay bagbag ng loob. Isang bagbag at at may pagsisising puso o Diyos ay hindi mo mawaling kabuluhan. Gawan mo ng mabuti ang iyong mabuting kasayahan sa siyon. Itayo mo ang mga kuta ng Jerusalem. Kung magagayo ay malulugod ka sa mga hain ng katwiran, sa handog ng susunugin at sa mga handog na susunuging buo. Kung magkagayoy, mga handog sila ng mga turo sa iyong dambana. Ito tayo mga kapatid sa Uh, Psalms chapter 52. Bakit ka naghahambog ng kasamaan o makapangyarihang tao? Ang kandaang loob ng Diyos ay palagi at dila mo'y kumakatha ng totoong masama. Gaya ng matalas na pang, pangha, pangahit na gumagawang may karayaan. Iniibig mo ang kasamaan ng higit kaysa kabutihan at ang pagsisinungalin kaysa sa pagsasalita ng katwiran. Iniibig mo ang lahat na nanan, mananam, mananakmal na salita. O ikaw ay magdaraya, magdarayang dila, ilulugmok ka rin ng gayon, gayon ng Diyos magpakailanman. Itataas ka niya at ilalabas ka sa iyong tulda at bubunutin kanya niya ng, sa lupain eh, ng may buhay. Sela Makakita naman ng matuwid at matatakot at tatawa ng kanya na magsasabi. Narito ito ang tao na hindi ginagawang kanyang katibayan ang Diyos. Kung tumiwala sa kasaganaan ng kanyang mga kayamanan at nagpakalakas nagpakala, ng kanyang kasamaan. Kung itungkol sa akin ay gaya, ako ay sariwang puno kahoy ng ulibo sa bahay ng Diyos. Tumitiwala ako sa kagandahang loob ng Diyos magpakailanman. Ako ay magpasalamat sa iyo magpakailanman sapagkat iyong ginawa. At ako'y naghihintay sa iyo pangalan sapagkat mabuti sa harapan ng iyong mga banal. Amen. Tayo mga batid sa Psalms chapter 53. God bless you everyone. Ang mga mang, mang ay nagsabi sa puso niya, walang Diyos, nangapahamak sila ay nagsigawa ng kasuklam-suklam na kasamaan. Walang gumawa ng mabuti. Tinunghan ng Diyos ang mga anak ng mga tao mula sa langit upang tignan kung may sinumang nakakaunawa na humanap sa Diyos. Bawat isa sa kanila ay tumalikod. Sila ay magkakasamang maging ma mahahalay. Maha Walang gumawa ng mabuti. Wala, wala kahit isa. Wala bang kas kaalaman ang mga manggagawa ng kasamaan na siya ay kumakain ng aking bayan na tila ay kumakain ng tinapay at hindi nagsisitawag sa Diyos. Dooy nang nangapasa malaking katakutan sila na hindi kinaroonan ng takot. Sapagkat ipinangalat ng Diyos ang mga buto niya na humahantong laban sa iyo. Iyong nilagay sila sa kahiyan sapagkat inakwil sila ng Diyos. O kung ang kaligtasan ng Israel ay lumabas sa siyon. Pagkaibabalik ng Diyos ang nangabihag ng kanyang bayan mga galak ang nga ha ang hak, mga galak nga ang at matutuwa ang Israel. Amen. Tayo mga batid sa chapter 54, Psalms. Iligtas mo ako, O Diyos, sa pamagitan ng iyong mga pangalan, at hatulan mo ako ng iyong kapangyarihan. Dingin mo ang aking dalangin, O Diyos. Pakinggan mo ang mga salita ng aking bibig, sapagkat ang mga ta taga-ibang grupa ay nagsibangon laban sa akin, at mga nag mga nadahas ng tao ay nagsiusig sa aking kaluluwa. Hindi nila inilagay ang Diyos sa harap nila. Narito ang Diyos ng aking katulong. Ang Panginoon ay sa kanila na nagsisilalay, nagsisialay ng aking kaluluwa. Kanyang ibabalik ang kasamaan ng aking mga kaaway. Gibain mo sila ng iyong katotohanan. Ako'y mga sa iyong kusang handog. Ako'y magpasalamat sa iyong pangalan o Panginoon. Sapagkat mabuti, sapagkat niligtas niya ako sa lahat ng ka kabaga bagagan. Kabaga -bagan ay makita ng aking mata, ang aking, aking nasa aking ay nasa kaaway. Amen. So tayo sa Psalms 55 mga kapatid. Chapter 55. Tingin mo ang aking dalangin o Diyos at huwag kang magkubli sa aking pananay pakinggan mo ako nang iyong kasagutin ako ako'y walang katiwasayan sa aking pag pag pagdaramdam at ako'y dumadaing dahil sa tinig ng kaaway dahil sa pag pagpighati ng masama sapagkat sila'y naghagis ng kasamaan sa akin at sa galit ay niusig nila ako ng aking puso ay nagdaramdam nag ng mainam sa loob ko at sa mga kakilabutan ng kamatayan ay nahulog sa akin. Katakutan ay mangiib, manginig ay dumarating sa akin. At tinakpan ako ng kakilabutan ang aking sinabi o ako'y nagkaroon ng pakpak sa kaya ng kalapati. Amen. Nilipad nga ako ng magpapahinga, narito kang. Narito kong magkagayoy, gagala ako ng malayo. Ako'y titigil sa ilang. Ako ay ang nagmamadaling sisilong mula sa malakas na hangin at bagyo. Amen. Ipahamak mo, O Panginoon, at guluhin mo ang aking wikas, sapagkat ako ay nakakita ng pagdadahas ng pagkaaway sa bayan. Ako at gabi ay nagsis nagsisiligid sila sa mga kutan Kas, kasamaan man at kahirapan ay nangasagit na rin nyaon Kasamaan ay nasagit na nyaon at pag Pagpighati ng pagdaraya ay hindi makihiwalay sa kanyang mga kalansangan. Sapagat hindi kaaway ang dum -duma dumuwahagi sa akin. Akin sa sanang nabata na hindi ni rin nagtatanim ng aking nagmama nagmamalaki laban sa akin. Nagtago nga sana ako sa kanya. Kundi ikaw ay lalaki ang kagaya ko. Aking kasama ng aking kaibigang mataling. Tay tayo ay maligaya na ma napapayuhang magkakasama. Tayo lumalakad ng magkaakbay sa bahay ng Diyos. Dumating na wang bigla sa kanila ang kamatayan. Mababa na nawa buhay sa show. Sapagkat kasamaan ay nasa kanyang tahanan sa gitna nila. Tung, tungkol sa akin ang tatawag ako sa Diyos. At iligtas ako ng Panginoon sa hapon at umaga at sa katanghalian tapat ako ay dada, dadaing sa dadaing at hihibi. Ang kanyang didinggin ang aking tinig. Kanyang tinubos ang aking kaluluwa sa kapayapaan mula sa pagbabaka laban sa akin. sa sila'y marami na makipaglaban sa akin. Didinggin ng Diyos at maghigantihan sila. Sila ay tumatahan ng una. Amen. Ang mga tao ay niwalang mga pagbabago at hindi na nakatakot sa si Diyos. Kanyang inunat ang kanyang mga kamay laban sa gayon ay nasa kapayapaan sa kanya kanyang nilapastangan ang kanyang tipan. Ang kanyang bibig ay, ma ay malambot na parang mantel kelya. Ngunit ang kanyang puso ay pakikidigma. Ang kanyang mga salita ay lalong panayad kaysa sa langis. Amen! Magandang salita ng ating Panginoon. So, mga kapatid, magpalipo tayo ng pasalawat sa ating Panginoon sa so, kabutuhan niya po sa ating buhay. Panginoon, narito po kami ka Jesus Lord, dumalapit sa iyo Jesus Lord, nagpapasalamat po ka Jesus Lord sa kabutihan mo Lord sa aming buhay. Salamat sa pag-ibig, salamat sa protection na dyan ka Lord sa aming buhay. Lord, nilalapit po namin ang aming sarili, kung ang pugad ang aming nagawa, linisin mo Lord ang aming puso't isipan, patawad po Lord sa aming nagawang di kaaya-aya sa iyong harapan Lord. Lord, salamat po Lord sa oras na ito Lord, at nakapagbasa na po kami Lord ng iyong mga salita. Buksan mo Lord ang bawat aming mga isipan, kumotok ka Lord sa bawat aming puso Lord na isa-isip namin at may sa buhay namin, O oh God Jesus, Lord, ang aming mga na, nababasa, O oh God Jesus. Hallelujah, Lord. Bless to everyone ang iyong mga anak sa atman sulok sa mundo, O oh God Jesus. Hallelujah, Lord. At ganoon ni po, Lord, sa mga nawala ng trabaho right now, provide, O oh God Jesus, na makahanap po sila ng kanilang trabaho para sa kanilang pamilya. Thank you to everything, O oh God Jesus. In Jesus' name, Amen. Thank you, mga kapatid. Bye-bye. God bless you, everyone. Bye. See you again.